Tukod ka ng konti. Ha? Okay? Relax mo na, oh. O, galaw mo. Galaw. Ikot, ikot. O, di ba? Lakas. O. Ayos ba? Sabi ko si magkipin din. Tiwala ka sa Diyos, hindi ako gagaling ka, di ba? Ayan. Bumukan mo nga. Diba lang? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Tama. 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 Ayos ka lang, tol? Ayun, sasabi ko sa'yo, yung shortcut yun, yung ayos.